Welcome back to my YouTube channel. So, kung tatanungin nyo kung ano itong iniinom ko, ito ay calamansi with honey. So, iniinom ko to sa gabi. Yung pampatunaw, yun lang. Parang vitamin C na rin sa akin. Mainit siya, guys. So, parang tea na rin para sa akin. So, today we're going to have a product review. So, just keep on watching. So, I'm back. Okay, tinapos ko lang yung inom ko. So, today, kaya na sinabi ko, mayroon tayong product review na gusto ko i-share sa inyo. Actually, it is a skincare. So, update ulit sa aking skincare. So, ito ay si Collagen. Collagen Hydra Balance Intensive Serum by Watson. So, first, punta muna tayo sa packaging. Okay, so ito yung kanyang packaging with the color of white and sky blue, I think. Yan, so packaging niya is parang ordinary cardboard lang. Alam mo yun, parang para sa akin parang minadali. So, mas prefer ko yung laminated o yung may shiny or glossy yung packaging. Pero for me, it's not naman important the packaging. Ang importante sa akin is yung quality ng product. So, ito yung kanyang bottle. Actually, parang a month ko na itong ginagamit. Matagal na siya lumabas kay Watson, parang 2 years ago, 2018 I think. So medyo na-revise na rin yung kanyang packaging. Kasi dati yung packaging niya, yung cover niya is transparent. So ngayon parang hindi na. Ayun. So ito yung kanyang bottle. Plastic, made of plastic. Then may pump din siya. Ang size ng bottle na to is 35 ml. So para siyang yung bottle niya is parang blue-green. Pero sa camera ko parang sky blue. Pero sa personal parang blue-green siya. O dahil na tinatama ng ilaw. Parang ganun, blue-green. So same din sa kanyang packaging. Diba parang sky blue. Parang pinaghalong sky, blue and green. Yun. So kayo na bahalang kung anong color yun. Then okay, punta lang tayo sa product description niya. Babasahin ko na lang yung nasa cardboard sa kanyang packaging, sa kanyang box. So, Hydro Balance Intensive Serum maintain a perfect moisture sebum balance in your skin to boost its moisture level and lock in moisture without creating skin shyness or oiliness. It intensively hydrates and tone your skin to help give it a firm and translucent appearance, making your skin more healthy and youthful. Yun, so yun kanyang kiniklaim. So, about the product, it made in Korea, and it contained 35 ml na. So, the price is medyo mahal din, pero alam ko serum talaga medyo pricey ang kanyang price. So it's worth 499 sa Watson. Diba? 499. So pero matagal nyo na siyang gagamitin. Siguro mga more than 2 months, I guess. So kaya na sinabi ko more than a month ako, 2 months. So konti na lang yung natitira kasi magaang na yung bottle eh. Ang yung bottle. Then, yung packaging niya is may pump. Ayan. So, tingnan natin yung kanyang consistency ng kanyang serum is gel type. It is a gel type. Medyo heavy. Pero once na nilagay nyo sa inyong skin,
at minasage nyo, then inabsorb na ng skin nyo, it feels nothing, parang wala lang. So very light na yung product. So yun lang. Then medyo matagal din siyang matuyo dahil gel form nga. Usually kasi yung mga serum is lightweight formula. So ito lang yung ginagamit ko sa ngayon na serum na gel type. So medyo thick ng konti. Medyo thick but not runny. Alam niyo yung sakto lang siya. Yan. So i-try natin. So first, gamit ko pa rin itong si Lux Organic whitening repair. So ito lang ginagamit ko. Actually gabi na rito no? Gabi na ngayon habang nag-vlog tayo. So ito lang. Okay, maglagay tayo. So ito lang, konting product lang din. Yung kalat mo lang sa iyong face. Pasensya nyo na. Ganito talaga yung ayos ko pag matutulog na or nasa bahay lang. So nakataas lang ang buhok ko. Ayoko kasi nung medyo sumasabog yung mga buhok ko sa mukha. Ayoko nang dumidikit na gano'n. Kaya alam niyo na sobrang init ngayon. Grabe talaga. And then yung excess, yan, minamassage ko sa akin. Leeg. Para mawala din ng kulubot at the same time na ma-moisturize. So, ganun lang. Very light na siya pag once na inabsorb na ni skin yung formula natin. So, very light. So, yung smell niya, I love the smell. Very light din na smell. Very refreshing. So, I'm glad na hindi naman ako nag-breakout yung skin ko or hindi siya ganun ka sensitive, walang allergy. Since the first day na ginamit ko, walang allergy or irritating or redness, as in wala. Kaya lang, ang napansin ko lang, so once na in-apply mo siya, so it will last lang na siguro mga 5 to 6 hour. So, kailangan mo na uling mag-reapply kasi mapapansin mo, medyo nag-start na mag-oil up or sometimes may flaky. Minsan, dito lalo na sa may ilong ko tsaka sa may baba. Yan usually yung madalas na nag-start yung pag-dryness. So oily skin pwede siya. Pero I think hindi siya applicable sa mayroong dry skin. Parang hindi niya kakayanin. So, perfect siya sa oily skin. Tama. Perfect siya sa oily skin. What else? So, yun nga. At the same time, makikita mo yung glow and yung pagiging soft ng skin mo. As long as everyday mong ginamit. So, ang hindi ko rin gusto, wala siyang SPF. Tama. So, ako kasi mas type ko yung moisturizer, any kind of product, skincare product, na meron siyang SPF. Yun talaga yung number 1 na tinitingnan ko. So, kaya itong si Collagen na to, Intensive Serum, so sa gabi ko lang siya ginagamit. Sa gabi mo lang siya pwedeng gamitin kasi pwede mo rin gamitin sa daily skincare routine mo. Kaso, susugal ka ba? At lalo na kung lumalabas ka, di ba? Wala kang protection against the sun. So, yun yung una kong hinahanap. Yun lang, wala siya. So, it's give you a deeply hydrate and nourish balance of skin tone. So, as you can see, alam nila po talaga yung mga skin product. So, sabi pa dito, the product help regenerate your skin to improve its elasticity and moisture level. It helps the skin to nurture a healthy and youthful skin within.
So, as a recap ng ating product, so yes, it helps my skin to hide, not to dehydrate. So, nagtatagal lang nga siya ng 5 to 6 hours. So, you need to reapply again dahil nga sa na-experience kong dryness. And then, I'm glad kasi hindi nag-break out yung aking face at hindi rin naging sensitive sa product. No allergies or irritation. So, let's say, siguro itong product nito masasabi ko is it's just an ordinary product. Wala siyang ganong other added effect sa skin. Parang yun nga, ordinary product lang na it gives moisturize and kahit na hydrate niya agad yung skin pag ginamit mo, pero may certain limit of time lang. At the same time, ang ayoko sa kanya is wala siyang SPF. So, sa packaging, hindi ko rin siya gusto sa packaging dahil plain matte lang. As you can see, may stain na agad. So, ang dali niyang malagyan ng stain. At kung sa kasamang palad pa nabasa, ano na siya, nalulusaw na. Yun lang ayoko packaging. Then, sa price siguro, medyo mataas din. Pero, expected ko na rin kasi pagdating sa mga serum, medyo pricey talaga ang dating yun. Ang price niya talaga. So, kumbaga, medyo high quality sa moisturizer natin. Mas mataas ang level ng serum kaysa sa moisturizer. So, kaya expected ko na na mahal. Then, sa quality, okay naman ako. Sa kanya, walang problem. So, masipag ka lang siguro maglagay or may scheduling ka lang kumbaga kung paano mo siya gagamitin. Pero, not recommended na gamitin to during day hour or daytime, I mean, dahil wala nga siyang SPF. Yun. So, that's all for today. So, ito siya, si Watson. Once more, tingnan natin. Tingnan nyo mo guys kung ano ang itsura niya. So, kung nagustuhan nyo itong video na to at nakatulong, so please don't forget to give me some thumbs up. Then, kung bago ka sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share my video. And don't forget to click the notification bell para ma-notify tayo sa mga bago nating upload na video. So, that's all folks for today. So, I hope na nasa bahay pa rin kayo. Stay at home and be safe guys. So, kung wala naman kayong bibilin or gagawin sa labas, stay home with the family, okay? So, see you on my next video guys. So, thank you for watching. See you. Bye.